shining on a cloudy day. Tara na! Maglublub na tayo. Magtatanggal tayo ng lagkit sa katawan. Nadala ko pa yung tsinelas ko. Dito. Ligo tayo, ligo. Tayo ulit dito. Suki na to, suki. Wow. Ang tubig. Yan yung tubig mga kabayan. Linaw niya, no? Oh, ha? Sarap. May araw na. Medyo maligam-gam siya. Maligam-gam. Wow. So tamang-tama meron tayong goggles. So makikita natin yung loob, ilalim ng dagat, kung anong meron dito. Nakita niyo yung pagi? Bilis niya. Ganda. Ito yung advantage mga kababayan na naka GoPro ka, lalo na tong GoPro ilang beses ko na ito nadala dito sa dagat, pero so far wala pa naman ako na experience na nag-moist, saka wala naman siyang balot wala siyang case. Basta GoPro alone, yun lang, wala akong nilalagay na ano. Nakakita tayo ng mga magagandang tanawin sa ilalim ng tubig. Yun lang dito sa Aziziyah. Halibasa kasi tag-init na ngayon, tag-init nga ngayon. Yung tubig medyo maligam-gam. Pero nakakatuwa dito kasi may mga isda. Nakikita mo talaga siya. May mga alimasag. Kasi yung kanina, nakita nating pagi. Sana may makita tayo ulit. Galing, no? Buwan natin lumublob. Iba-iba. Yan ang mababaw na dito. Pero malayo na tayo sa shoal. Sa shoal. So malayo na. Mababaw pa rin. So lumublog kaya lang part na ito mababaw pa eh. Ganda din itong ano ko, tripod ko mga kababayan.
Kasi pang ano to sa tubig eh. Pag nilublog ko to, pag binaba ko lumulutang to. Parang ganyan, no?